Na mga yoy, another katatanglayan na naman gani, salag, ginamit na naman yung pang machine shop na gato. Unon mo ka, present sukot sarang lubot, inurutok-tok mga yoy. Unon mo bayakan, ginamitan mo pang gato. Salag, dinugsing. Lulubuton man sa nakan. Anak lubot na, baka kung kapinaptan mo sana, lubot man kan. Alimantak mo man lubot, pinatong na naman yan sa puro figure na unuan, pato. Kina unukan, pinatayang-tayang. Pangunukan. Pray, pinatayang sana na lubot Ibang klaseng kumulan mo man kanyoy. Kasi mo pato bodo na, uy na naman imbudo. Imbudong preset na naman. Unon mo nga pinatokro so salag sa imbudo. Grabe kang trip ni gade mga yoy. Unon mo na kan. Sana inuko. Para sen raw. Ay pala. Baka mo ginamit pang pusa nung nagsimbudo. Mga iba-ibang klase kang gamit itong ibudo mga yoy. Try niya po niya kan. O yan na naman. Sa dedek-dekan mga yoy, bintangan ng pirakan inom na salag. May pato-patong pang dek-dek mga yoy. Pupusain niya guide kan gamit kan. Patuka-tuka niya. Tinuktukan mga yoy sa salag. Wala bintang. Tayo nalit mo para sa palang kepan. Hindi mo niya katawan. Ginamit sa pagdikdik na pato-pato mo pa ng kulag mo. Yoy, may tinidor kita yoy na inangal. Another salag. Wala pang saldok naman mga yoy sa sabaw. Kading video kading mga yoy, may leksyon man kadi. Kaya nga, tag gusto mo mapadali kang trabaho, na pwede mo man sanang padipisilan kan sa diri mo. Pwede may tenderizer man sa pangpukpuk baga sa baka. Amo naman ginibong pangpesa. Tidak idipasil na digibong mga yoy. Gusto niya sunad dipisilan siya. Trip niya kan. Dagi tayo maginibong. Mukan mo yan niya. So pang slice man yung pizza. Fight. Taligid-ligid na kan. Diyos ko po. Iba na kayo kasi panigan mga tawa na mga yoy. Hindi minsan mauyam ka pero makapapangisi ka na sana sa sobrang koya man. Baka tinuktok mo man sana gila yun. Gamit sa pang slice to pizza. Taglay. Diyos ko po. Marasa pang matawa. Ay sa kutsarang lumot. Mintang sa salag. Panginiksyon na naman. Bumakunan mga yoy sa salag. Da kayo panikan ko noning vaccination card. Yan, pay tayo. Ala. Wow, binakunan mo na sa salag. Ay, Diyos ko po. Marasa pang mga toka di ay. Da talaga di pasil. Gusto niya sunod di pisilan siya. Wana, bakunado na sa salag. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa dragon ba o sa tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.